Bali, apat na po sa kaliwa. Nakaupo, standing, ang ating programmer, Jonard. And ang bago natin, bagong web developer natin dito, IT, si Franz Paul. Ng company. After nun, tapos mga update na picture lang, kahit isa nga lang eh. Kahit isang picture lang eh. Tapos malaki siya. Kahit anong sakit ang aking naranasan, yan ay ayaw kong kanyang malaman. Brad, alam mo nag-iisip ako eh, pero wala akong maisip eh. Siyempre, gwapo lang ako. Gwapo lang ako. Gwapo lang ako.